Kanan tayo. South Reyes. Kuya Carnival, sinak nyo lahat eh. NCI. Kahit ako, kasi, ay, nakapili lang mo. Nag-upload lang mo. Malayo sila rito. Malo. Ito yung usual na pagkakaan. Process. Kaliwa tayo. Oo. Nanawid. Pwede. Oo. Yeah. Ito. Tingin lang pa, tingin lang kakaliwa.
Galing saan? Tingnan ko lang. Alam ko. Kaya dito. Oh, may dakta pa oh. Ha? May dakta. Kaya kuya, Nalaglag. Kakalaglag lang. Dito yata tayo. Kanan. Oo. Scout pagpaan mo. Tama. Ito. Dire-diretso na. Scout pagpaan mo. Scout pagpaan. Kakaliwa. Pero hindi. Oo. Parang diretso. Sa kapila. Sa ito. Sa kapal. Nangyayari. Scout pa. Ito lang sa scout.
Pares din pala ron sa alis lang. Dahil sa banal. Pare, saka doon sa Batangas. Galing yung parking lot niya. Ayan. Bakal na lang. Oo, bakal na lang. Hindi kaya, no? Patuloy parking